Servicio ang dala ng mabahong amoy na yan sa mga residente sa Barangay Manggahan at ilang pangkalapit barangay sa Pasig City. Nakakuha naman ng GMA News ng video ng pinagkiwala ang mga residente na chemical na tinatapon sa ilog. Ito ang report ni Jay Sabalit. Hating gabi na, nasa tabing kalsada pa ang mga residente ng Barangay Manggahan malapit sa Pasig River. Ang ilan, may mga bitbit pang mga bata. Hindi kang makatulog talaga, sobrang baho. Baka magkasakit ang mga bata. Ang baho-baho po. Ang sakit sa ilong, ang sakit sa lalamunan. Ito, kinakabagan na ako. Oh. Sabi ng kinatawan ng nirereklamong D&L Industries, nagkaroon daw ng chemical leak kahapon. Pero sa eksklusibong video na nakuha ng GMA News, makikitang may isang host mula sa gusali ng D&L Industries na diretso sa ilog at tila may nilalabas na likido. Hanggang kaninang madaling araw, nasa ilog pa rin ang host at may lumalabas pa rin dito. Paniwala ng mga residente, ang inilalabas ng host ang pinagmumula ng masangsang na amoy. Pero ayon sa mga pumberong rumesponde rito, hindi raw ito kemikal. Yung kinukuling natin ngayon is esterin polymer, monomer. Yun ang tawag nila dun sa chemical na yun. Walang chemical na pinapalabas sa Pasig River. Purely, yung tubig na yon ay ginagamit pangkuling dito sa container nila na pinag-anuan ng esterin. Ang naaamoy kasi is yung vapor nung pagkukuling. Paniniguro naman ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na siyang nakakasakop sa planta. Wala raw dapat ipangamba ang mga residente. Well, advice ko lang sa Pasig, wag magpanic. It's not on the river. In-explain na natin ng BFP. It's just yung amoy. Parang nagbabarnis ka na nagpapatuyo ka na talagang hintayin mo siyang matuyo bago siyang mawala. So eventually magsasubside naman yung walang dapat ikatakot po. Jay Sabale, GMA News.